Be kind to animals. Ito ang mariing panawagan ng mga animal welfare advocate kasunod sa pag ng isang aso na nalagay sa bingit ng kamatayan ang kanyang buhay. Si Bonbon, isang stray dog, ay nakuhanan ng larawan ng isa sa mga residente sa barangay Bonbon, Cebu City na namimilipit sa sakit dahil sa nakabuo na kutsilyo sa kanyang ulo gawa ng hindi pa nakikilalang salarin. Mabilis kumalat ang larawan nito mula nang i-upload noong linggo kahit maraming mga indibidwal ang nais tumulong para maipagamot at isalba ang aso. At isa na rito, si Teresa Marie Vidal. Nito'ng miyerkules, hinanap ni Vidal kasama ng iba pang rescuer si Bonbon sa malayong barangay ng Bonbon, Cebu at personal nakita ang kalagayan nito. Hindi naman maunawaan ni Vidal kung bakit ginawa ito ng tao sa isang hayop kaya't ganoon na lamang ang kanyang sa sapagat ilang araw na umanong nakabaon ang kutsilyo sa kanyang ulo kaya't di nito mailarawan ang sakit at kirot na dinaramdam ng aso. Pagka-rescue, agad tinurukan ng pampakalma at gamot para maibsan ang sakit agad ding dinala sa veterinaryan para isa ilalim sa operasyon. Matagumpay namang natanggal ang kutsilyo, ngunit nananatiling krusyal ang kalagayan ng aso. Nananawagan naman ang tulong si Vidal para sa gastusin ng aso na ilang araw pang mananatili sa klinika hanggang tuluyan itong gumaling. Samantala, nakarating naman kay Cebu City Vice Mayor Raymond Alvin Garcia ang kalagayan ni Bonbon at nagpasalamat ito na naging matagumpay ang pagtanggal ng kutsilyo sa kanyang ulo. Ayon sa BC Alcalde, ipinagbigay alam sa kanya ng mga kasapi ng Cebu City Government at Department of Veterinary Medicine and Fisheries at nakita din sa social media. Dahil dito, magsasagawa ng pagpupulong ang Committee on Animal Welfare ng Lungsod para hindi na maulit ang sinapit ni Bonbon sa iba pang mga aso o anumang hayop sa Cebu City. Kaugnay nito, umaasa naman ang ibang mga animal welfare advocate na tigilan na ang pag-abuso sa mga hayop sapagat sila din ay may pakiramdam at may karapatang mabuhay sa mundo. Ito si Joe Felcandado ng Brigada News sa Philippines, The Music and News Authority.